Sama tayo di portal ko kanihanan. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Oo, walang problema doon. Pero, alam mo kung anong mas maganda? Si Andres ang i-video mo na nagsasalswit. Alam mo, mas malupit magsalswit yon. Mas malaki kita natin doon. Madip lang ng Andres. Agpokus na pa nga ni Baak. Madip na umagitaw kanya na. Sa bagay may point ka. Hindi mo lagay mo utak mo. Basta lahat ng isesing ko sa'yo. Tatulang makakalama. Tayo lang. Walang problema dyan pare. Basta walang maglalaglagan. Pero mas maganda kung i-video mo sila nang sabay, si Andres tsaka si Baak. Sabay silang nagsasalswit. Tataytilan natin yun ng The Salswit Brother. Oh. Maganda yung naisip mo. Kaso, sabay ba silang magsalswite? Ikaw nang bahala doon pare. Basta ang gawin mo, i-video mo sila nagsasalswit. Ako nang bahala doon. I-edit ko. Ang hirap naman yung pinapagawa mo sa akin. Araw-araw susubaybayan ko sila. Magsalswit sila. Ayaw mo ata kumita ng malaking pera. Sabihin mo lang kung ayaw mo pare. Para ipapagawa ko sa iba. Pag-iisipan ko muna, Brian. Oo, malaki nga ang kita. Pero, buhay ko naman yung kapalit. O sige, ikaw ang bahala. Pag-isipan mo muna. Hindi pa naman tayo monetize eh. Bigyan mo pa akong konting panahon para mag-isip. O sige pare, ikaw ang bahala. Pag-isipan mo muna. Sige, gagawin ko na. Basta pera. Ayos ang bilis ng panahon mo. Hindi ko na malayan, taon na lumipas Ang bilis mo mag-isip. Basta pera, Brian. Di mo na kailangan magdalawang isip. O ano, deal? Gusto mo magpirmahan pa tayo ng kontrata eh. O sige, magpirman tayo. Sige, done deal? Deal! Oh, alay. Ano to? Deal. Ito na ang deal natin. Oh, alay. Alay. Oh, ano pa hinihintay mo? Punta ka na. Manmanan mo na si Bakat Andres. Para yumaman na tayo. Ha? Ang sakit talaga. Sige, diyan ka na. Mamanang ko na si Bak sa Andres. Teka lang. Bakit? Malinaw ba yung cellphone mo? Hindi masyado. Oh, ito gamitin mo. iPhone para malinaw. Pero gamitin to. Iba to eh. Natalang ta camera na eh. Pindutan lang na lang natin eh. Wow! Naglinaw ya. Oh, makita nga na lang nga di. Bili da. Gan. Panggan. Nalay nga ma. Talagang paper mo sa akin to ah. Oo. Yay. Kita tayo dito. Basta maganda yung video. Basta ikaw nang bala. Pag punos mo. Akong bahala. Iyan ko talaga. Sige. Baka magulang ka naman. Hindi. Ako bahala. Sige na. Hating kapatid talaga ah. Oh, ating kapatid. O sige, punta na ako. Oh, sige, punta Mamanang ko na. yung dalawa. Ingat ka ha. O sige, ako pa. Nagkarukuray sa amo, inibiglo ito yung paraigan. Lubungan natin, lubungan yung giwas.
Hello? Ah, sir. Oo, sir. Magkano offer mo, sir? 1.5? Oh, sige, sir. Papunta na ako sa Emong Place, sir. Subali talaga no, sinusurfing ka. Pirat eh, sumamsampot ka niya. Lalala. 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 Nayata mo siguro pinagbubutan niya ako sa makatagpartana. Isa lang ang mga nan. Hindi ko sama tayo di portal ko kanihanan. Ispa kumanin, kisabahan na kung nagpunsawa niya giswa ko. Lalala. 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 Ay, bunga ti papaya, Dracula. Ha, kita tayo. Tukar takon, lupang katong kukarnay. Lalala. Lalala. Kaya alam mong giswa tayo. Ang kaya kalumapas ito. Mas para ng kinibatot ko. Hindi sa makatulong, di tayo pa. Hindi naman na may pampambar ng bakit ko. Isa ba na? Ayos naman ko no sa ngaripo. 6,000 mga roda dyan. Awan. May tayag ka naglak ng tiri ko. Isa ba na kastuyot?